Happy Valentines, mga kaibigan. Uh, kumusta ang inyong celebration ng Araw ng Mga Puso? Uh, kaming dalawa ng aking Commander Julie, eh, mamayang hapon o mamayang gabi, lalabas kami for a Valentine's Day. Okay? Ang ating uh, DJ Bantag, kumusta kaya? Nasaan siya ngayon? At papaano niya i-celebrate ang Valentine's Day? Okay. So panoorin natin my short video papakita ko kung saan live si DJ Bantag. Uh, isang special uh, celebration ng kanyang Valentines. nakita ninyo uh, Kalinga Day celebration ngayon February 14 at nandun po ang ating DJ Bantag uh, isa siyang ano adapted the son of Kalinga si DJ Bantag uh, siya ang kanyang Tribo is uh, Ifugao Kankanaey ang kanya kaya lang, halos lahat ng mga yung eight tribes ng uh, Cordillera eh ano siya welcome siya adopted siya siya na nga ano eh He is now the symbol of all Cordillerans. Na uh, na unite na niya ang uh, Cordillerans dahil sa pangyare. Okay, alam mo ang ang real unity. Hindi na po yung unit team ni PBBM. Wala na yun. Uh, para sa akin, mayroon ng crack. Although, I am praying nga sana ma-maintain yung maagapan ba para hindi walay yung unit team na nagpanalo kay PBBM. But ang real unit team ngayon ay ito na po si DJ Bantag. Bakit? Nung Uh, nag-attend ako ng uh, prayer rally and parade ni DJ Bantag noong December last year. Nalaman ko doon na ano, yung mga Cordillerans, dati, divided din sila noong eleksyon. Although, mas marami ang pabor kay BBM, kailang Uh, considerable number of Cordilleran sumuporta rin kay Lenny. Sumuporta kay Lakson, kay Pacquiao. So divided sila. But ngayon, itong nangyari kay DG Bantag, kinalimutan na nila ang kanilang political colors, inclination. Ako mismo, saksi ako sa mga nakausap kong abogado, mga well-known na uh, family sa Baguio, sinasabi nila, Sir, kinalimutan na namin yung aming uh, mga paksyon-paksyon dito sa politika. Ito, ako, leni ako, sabi ng isa. Yun, know, oh, makalakson, yun. Kay Pacquiao yan. Oh, uh, ito, mga BBM ito. Kaya lang ngayon, dahil sa nangyari kay Digibantag, nagkaisa na kami. Sabi ko, wow! Nakakatuwa. Kaya, ulitin ko ha, si DG Bantag ngayon is a symbol of unity. Hindi lang po mga Cordillerans, kundi buong Pilipino. Pilipino nation na. Hindi lang dito sa Pinas, kundi sa abroad. Halos araw-araw nakakatanggap ako ng tawag Ibat-ibang sektor, ibat-ibang tribo uh, Kahapon, sino ba yung mga tumawag sa akin? Uh, pastor ng Balaan sa Jensan uh, Muslim, uh, mga pramama sa pano But working now in Riyadh uh, Taga Italy, taga Germany uh, Ang dami kong nakakausap at lahat sila nagsasabi na susuportahan nila si DG Bantag dahil nakita nila na siya ay inosente At galit na galit kay Boeing Rimulya So yun po ang real unity Sana itong pagkakaisa ng Pilipino na ito uh, para kay DG Bantag ay tuloy-tuloy sana uh, malampasan ni DJ Bantag ang pagsubok sa kanyang buhay. Kasi uh, God is in control. Inaalaw lang niya yung at uh, the surface makita mo na kawawang kawawa na si DJ Bantag. Kasi patong patong na lang ang mga kaso, mga itinatanim na aligasyon uh, sa kanya. Kailang ito, para bang isa siyang gold na being purified by fire. Ganyan yan. Bago lalabas yung kinang ng ginto, eh, mag-undergo ng ano, purification. So, kay DJ Bantag, ito po ang nakikita ko. He is undergoing testing, purification. At salamat naman at nandito tayo, mga Bantag team supporters na nagkakaisa na sumusuporta, nananalangin para sa kanya o na kaligtasan niya kasi mismo si DJ Bantag nagsabi na may mga grupo talaga na gustong itumba siya na nakakabahala sabi pa niya na darating panahon even the armed forces of the Philippines gagamitin ng mga kalaban niya para siraan siya o yun, saktan siya So, kailangan niya talaga ng ating dasal. Okay? So, to DG Pantag na nandyan ka ngayon sa Kalinga, enjoy po ang parade. Uh, sana God will cover you with His wings, with His uh, protection. Mga guardian angels, utusan niya para protectionan ka. Baka mamaya may mangyari kay DJ Bantag sa mga parade na yan kasi open open siya eh. uh, So, balik tayo sa Valentines. <laughs> uh, hopefully na kahit ganito ang nangyari kay DJ Bantag, uh, ano pa rin, uh, yung pamilya niya ay hindi masyadong affected. May nabalita na doon na yung anak ata niya na babae uh, di pamilya na parang nakunan dahil sa stress sa sino ba naman ang uh, anak na hindi mamroblema sa nangyari sa kanyang ama. I hope na ma magaling na nakarecover na yung anak ni DG Bantag na nakunan dahil sa uh, problema itong nangyari kay DG Bantag. So, let's wish the best uh, sa pamilya ni DG Bantag. Uh, hindi ko alam kung nasaan ang pamilya niya. I believe na nag-iingat din sila. Uh, ako nga hindi ko nakita yung yung immediate family niya, yung wife niya, mga anak niya, hindi. Ang nakita ko lang yung kanyang mga kapatid. Uh, nanay. Namit ko personally ang nanay ni DJ Bantag. Nako. Napaka ano? Uh, guwapa, kung sabi saya. Uh, mga 70 plus na po ang edad ng uh, inahan ni DJ Bantag. Sparkling pa rin yung eyes niya. Uh, although may nangyayaring masama sa anak niya, kailang, ano, maligay eh. That was December 9, nung nakita ko, ang nanay ni DJ Bantag nakasakay lang sa isang van, hindi lumabas dahil medyo mahina na rin eh. Kailang, nakatawa. Uh, mga kapatid ni DJ Bantag, na-meet ko lahat doon. So, yun na lang, yung wife niya at mga anak ang, I believe nagtatago which is correct. So si DJ Bantag lang ang pumapapil sa publiko at uh, happy anniversary. Oh yeah. Founding anniversary uh, itong Kalinga. Uh, kaya nalaman ko na Kalinga din ngayon kasi yung uh, pamangkin ko, si attorney uh, Julieta Gadong Puday nandun siya ngayon siya yung nagpadala sa akin ng video, yung napanood niyo Kaya, in-upload ko na rin. So, salamat sa mga vloggers na nandyan ngayon, nakikisa kay DJ Bantag, Brothers Traveler. Uh, napanood ko yung live nila. Uh, sino pa? Uh, I believe may mga vloggers pa na kasama. So, ako, dito lang ako sa Mindanao, nga dahil kabababa ko lang galing sa bundok, tumulong sa ating Talandig tribe. Okay, see you po next video.